أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Mengawin Allah subhanahu wa ta'ala mga Muslim. Ikalakatan mo sa Allah subhanahu wa ta'ala asmanian su biyaluinian su kauya-kuya besar kaya dunia akapipi aginawa. Nagubiyaluinian agiyang utwa kauya-kuya sa aluman na mauri adal paadayun sa dayon. Yang kaya kau yang sa dunia na benar-benar umapya ugain na limitan. Ayang begitu saya manusia na paglekan no 60 ragu na 70 ragu ugain na miya kay itu agyang kutuwa kulo kanawan sa agyang kutuwa 70 ragu. Ayang pina mga tao, mga pamilya tanong, mga ginaway tanong, na di sila nakira sa giyang kutuwa ini 60 ragu. Ada kadagang tuwa giyang asaan tanong Nayang piliin tanong na giyang kutuwa anuman amorya biru Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutuwa kauya rumo. Ada yung sadayon na da pakataman niya mga pagayang siko ng Islam. Pangalan tanong amataan sa dun sa tao ay ang kabayayan kuninyan di kang gilbag Nagyan putua balas sa
kutu dini yang dikanggul bekas lagi yang kutu agal bekamapia. Inali mga ulama, siku kaptub siran sa kaya ayat Allah subhanahu wa ta'ala, aman kana yuridu haratha al-akhirati nazid lahu fi harathihi wa man kana yuridu haratha ad-dunya nutihi lahu minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Na ayat tafsir yung mga ulama na sabi sa tawa dinggil sagala bekamapia sang kaya dunia. Nagyang kutu agala bukian nari ayat yang mapipikirian mga pagariakan mga bubayan ng siku agama Islam. Nagyang kutu aluman amori na tipu mga ulama asapi man nawapian na tinupenuwa Allah subhanahu wa ta'ala sa makasapun. Ginan kapia agama tanwa Islam. Di kailangan na magtulan at tanwa kay magarian ng siku agama Islam. Nagyang kanya agama maswatan nagyang kaya agama na butumang na ipagintawkan wagyong kaya ng Islam dahil ito nakaagama lagi nagyong kaya Islam o magulubog ka sa mapya aapaman na para kuwanuman ng amawri na tinupan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa makasapul na pamakutantan wagyong kaya kapulagama permasalahan wagyong kaya kapulagama katanto kumala adalas ano man na yung rakatan sa anuman na mawri. Sakman sa ating Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao. Ayat ini yang dikagulabag na para musik dunia. Ayat panamarian na dunia. Na makaumaskan yan sa anuman na mawin na dad na banyan rawukilay akamapian ay buhirun Allah subhanahu wa ta'ala. Inalipun ng mga ulama asumana tawa yakian gulubagian na dunia daabo nakapagalungan amori mga pagariak na siwa agama Islam makaumasalungan amori na ayat na dumanayo roon nagyang buto ako'y kunarakat jahannam. Napamula ang tanwanan siya mga puso tanong ang binagyang buto ang mga tawa ayat din yung ikagulabag na para siwa duman yan amori ang ugyang buto ang mga tao ayat din yan ikagulabag na para musik dunia. Magpagalan tanwa yung mga pagariag yung kaya ng Islam. Tanto na sumawatan ang bidaan ni Fulan ayak yang gulabagyan na ayak yang pagintaw niyan sa kaya dunia na para siya agaman niya ng Islam mapipigil yan sa anuman amorin yan nabigyan kutuwa tawa si Fulan ayak ko paman na kinibatugyan sa kaya dunia na para siya kutuwa yan. Takot mo sa mga ginawa tanwa sabi mo sa tamang gulabag sa marata. Katanong na yung Allah subhanahu wa ta'ala. At ginaman na amila sayyatan fala yunusa illa mitlaha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata yurzaquna fiha bighayri hisab. Aduna iman lagi yang kaya katuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tao ayam mampasabihan ng dunia nagyang kutu amarat tagalabak na di amat da abala sa gyang kutu amarat tagalabak inunta gyang kutu alagigyan amarata o pamagod yung kaya kinubayan tanong po dunia na ayarinig pangasilin ka pagariyan si agama Islam nagyang kutu ang mga tao mga salimut mga tao maratag yung kutu akawya ganyan mga tao maratag yung kutu agalabagyan mga umakasaluhan na mori na ayaw magbuwabalasag yung kutu agalabagkapya pasal ka marata nagyang kutu apaman na kasigsaan na numanayaw kay sigsar kawamang subhanahu wa ta'ala ginanikat yung Allah subhanahu wa ta'ala inang mga kaudaan mga riyang isip wag mga Islam may kapya-pya sukapagintaw sa kaya dunia ugayin na uman yung pangasingin nagyang kutu ang mga tao ayak idadabtar nagyang kutu ang kawiyag-wiyag ilan sa kaya dunia nagyang kutu ang ganabag sa marata ayayin yung nagyang kutu ang mga tao piyakatim dungiran suwad maniran ang uyag-wiyag kutu ang dunia iran mga tao aya kalaan
Kay isang na suwan wa gamatan wa Islam kailangan na sutaw at pamilya na tuyang naging kutwa pamilya niya. Nauman yung papakalimat niya yung nakatulong Allah subhanahu wa ta'ala. Ito mga nagtanong sa mga ginagawa sa nagtas sa galabot ka sa kaya dunia. Usi kami nilulog sa kiyang mundo agad ng magkamaratan ayaw mo man ayaw makasal na namuri na marantaman mo. Inaloy ko ng mga ulama agyan kaya mga tao. Ayaw ko pa sa nila ng dunia na lang walugan ng magkamarata nakapakambuman nakapakasinit sa lungan na muli hindi naman ayaw giran mga pagalian ni Siwa agama Islam. Sa katong ito'y paman na bala sa kiyang punto ang mga tao ng galabag sa mga galabag ka mga rarata inaliwan Allah subhanahu wa ta'ala ang tunakman ibagyan na kiyang punto ang mga tao ang galabag sa mga galabag ka mga pipiyak na insumpat mo Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyang kaiyayat at kita sa paman sa tao ang galabag sa mga amal ang mga pipiyak milang kuyang Miyawa sa Ramadan na pusa o pamakuan na tamukian na miyawa agya kumutwa paman na inidiyokan na miling sa diyokan so maka paman na makadura sa agya kaya hats na miyawa agya kutway na lay kanina lumya na kao mapi kami lumulubos mapi kasi siringan mapi kami ginginaway malay awida ka na sikuy na diyan malay dulu si kumaman na pinisa sa biyong na makalungkuyan. At naipitun mo Allah subhanahu wa ta'ala diyang kutwa lagi kutwa mga tao ayamia pasadalan ng dunia na mga galabag ang mga pipiya huwa mu'minu na sekalian na mga paparatias ni Allah subhanahu wa ta'ala nasiran man at Allah subhanahu wa ta'ala mga tao si surga ang pagparansiran sa surga sa dan tamanya na tibu Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi ang kaya kang nilabag sa mapya na ubiyang kutwa kasi siya pa utang sa kiyang kutwa para tina gunsi surga mga pagalian ng siwa gamas. Dia kaya kauyang-uyang sa dunia na paman na madara katanong sa kudap siya mga manusia. Nasa kanila kamada yang kaya kang nilabag sa mapya na ubiyang kamada yang kaya para siya Allah subhanahu wa ta'ala pagalian na pangasabarkan sa kaya dunia kaya insya Allah na makaw makasalungan na mauri na rin kagagu agyang kutwa bala sa prinsip Allah subhanahu wa ta'ala di siya pagtanong siya kung mga ginawa tanong agyang kaya paratiya nagyang kaya paratiya siya Allah subhanahu wa ta'ala nayatapsil sayo mga ulama nagyang kutwa ano na masa na paguma nagyang kutwa paratiya na ano kuma na masa na kilbata nagyang kutwa paratiya utang na ini pamanuduwa gamantan wa Islam na yung malana sa tabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam upamakus ka na yung kabayakan na puguso nagyang kutwa paratiya na sikwa Allah subhanahu wa ta'ala na ayak pelugaan mo kaginawain mo ka nagyang kutwa mga tawa malamang suparatiya sikwa Allah subhanahu wa ta'ala sila dipilihan ka sila nagbulayukan ka sa kaya dunia mga tawa tigda sa masjid mga tawa nunun nagyang kutwa paratiya mga tawa yawin daw kalulan nagyang kutwa kapakadayamang nagyang kutwa kasuasik agama Islam upun hindi matulungan mo mga ginaway na pagbubuman nagyang kutwa paratiya tanong si Allah subhanahu wa ta'ala upun bumandiga mga inaka ariami siwa agama Islam ayaman mo nakaginawain ka nagyang kutwa tawa daw nagyang kutwa paratiya si Allah subhanahu wa ta'ala mga dos na porsinto na kumutang kanyang sagil kutwa ganito kaya mga napilay tanong nagyang kutwa miya kadang-kadang si mga pagalitan amay ito na tuwad silang siwa gamantan ng Islam may ito na tuwad silang siwa kapulagama saya sabab yan ang mga
pagarian nagyang kutua dan na awil amal sa gyang kutua kapagaw sunagyang kutua paratian yang si Allah subhanahu wa ta'ala. Nalaman ang mga tao ayak iya pagindaw niyan sa kaya dunia na siniyapyan nagyang kutua paratian si Allah subhanahu wa ta'ala na minggilagog sa mga galagog ang mga pipya malagi itong ang tarakabay na makauma sa anuman na mori na pagkasunsiran ng Allah subhanahu wa ta'ala si kusurbayan na pagkasunsiran ng Allah subhanahu wa ta'ala sa dad na kapamaguto na pangulaan tanwanan si mga ginawa tango saya katong mga ulama na pamagutan tanwa giyang kaya dunia kuda pa nakapakauma giyang kuto anuman na mori na pamagutan tanwa na giyang kuto akang galabog sa mga pipya dapat nakaumag yang kutu akapamalas kasadun sa tawat ito Allah subhanahu wa ta'ala galabag sa miyaka ito amapiya na kilay niyan nasadun paman sa tawat galabag sa miyaka ito amanata na mata na kilay niyan at ito Allah subhanahu wa ta'ala naman nagyang kutu ini bagay Allah subhanahu wa ta'ala takas kukang galabag sa mga pipiyan nagyang kutu takas kukang galabag sa mga narada nagtigil na mithqala dharra lagi lumiyakay ito ay hindi matikap nagyang kanya na hindi matikap na Allah alam kila yung mga matatalwa kay tuya na unggalabag ka sa mapya na kila yung kadung sa anuman na mawi bulasang kaun wa Allah subhanahu wa ta'ala miyakay ito ang mapya na ano na arga yan sa anuman na mawi pagalaban wa Allah subhanahu wa ta'ala walang rin dengan tingkat pamapia na mula sa nung Allah subhanahu wa ta'ala yung kutori pa niya nasa naman sa nalamag sa mga may tuwa manata alagin niya naman walang rin dengan tingkat na mata na pikimasa sa nung Allah subhanahu wa ta'ala pag ilimun ng Allah subhanahu wa ta'ala yung kutuwa sambil yung kutuwa galamagyan na manata niya kayo ito tuwa manata o ina pakilig ilin ko Allah subhanahu wa ta'ala lagyan kayakian yung Allah subhanahu wa ta'ala nakapamagutay mga pagarian pumagutan tanong na upaman na pagalban tanong yung kutuwagan ng amapya minsan pa na may ugay na nabalas yan sa anuman na mori na lagi diyan naman po pinanggilan tanong yung kutuwa mga galubang amarata kaapi kay tuyan na mataan din kakumatan sa anuman na mori hinalikap po ang Allah subhanahu wa ta'ala hinalikap akadat Allah subhanahu wa ta'ala asal sa mga galabang umanusia sa kaya dunia na ililis daw mga malaikat yan na makaumas sa anuman na mawin na kinatang kinano Allah subhanahu wa ta'ala yan po ito amiyang galabang ilan sa kaya dunia so mga ulama na miyag tiriran at tigiran na tantunin na kumadagdagyan po ito akang pangalipat umanusia sa katanungan manusia na miyag kadagdagan akong itagyan po ito akap ketemu na tanong nagkalipat tanong saya sabab ito nagyang po ito alikasan nutil gaflat ala nas kagalay natin mga ulama na sabab sa gyang po ito akap ketemu mga tao ilalinkan mo kang iya paman na sutawiyag-yag sa dunia na miyag apya-apya nagyang po ito amapya na ketemu kau na mga pagaria na umatambong kau na kalipatan na kaagyan mo po ito agamang ka-Islam yang kaya ganda katambangan sang kaya dunia ngayon ang inya kadang-kadang na pisugan terkadang mga tao ang naninigatambang tao sa dunia yan nagyalipatan yan sa anuman namon siya rin ganyan na ginawa niya na siya rin ganyan na ginawa kung katamang yan ugain na ayak pa kayo sinasagyan kung tuwa kaya saringin ka sa ginawang ka na ayamanan na kaya sarigin ka sa giyang kutu at tarong ka. Ino mga di, makaumaka sa anuman na muli, nag-ubang ka niya si Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw pa kaya sinubunan ng nadigan niya hindi lumabang si Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw niya rin Allah subhanahu wa ta'ala na nangwan o miyadum ka giyang kutu ang mga tao. Naibigay na nakandun sa anuman na muli na dinitiriman ng Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutu ang mga tao.
kadang na kapagay aguna utang ng iyang kuto akam bawata. Saya po kesan ang tanong mga pagariakan sikwa ng mga Islam na giyang kayakan dilabot sa mga pipya na kapunang dilay sa giyang kuto ang mga galabot ang mga rata. Ikaduhin na yung mga ulama wala walihun bin dunia na giyang kuto ang bubaya ng kasusungat sa giyang kaya paulang-ulang sa kaya dunia. Pupunso daw na ni mga pamagito akalipatan niya nadunadungan na mauri kaini kaswatian pinagyan kutwa kauyang-uyang yan sa iko dunia na banta nagyan kutwa tao na kusugat sa kanyang kinakalipat sabab sa gyan kutwa miyaswat sa kanyang sa gyan kutwa paman na kauyang-uyang yan sa iko dunia na kiyang bubayan yan na tanto agyan kutwa dunia ugay na gyan kaya dunia mga pangariak na may gasali na pagawa na kagiyang kaya niya. May panutula sa Isa, Nabiullah Isa, alayhi salam, na may niya na giyang kaya dunia. Saya kila niya sang kaya dunia na marurupa sa miya nung kalukos sabay. Bubay, miya nung kalukos. Na inisran sa kanya ng Isa, alayhi salam. At yan na ay dunia na pinagtigyan ni mga pangarumar kasi kung mga dato. Pinagtigyan ni miniswaswar kasi kung mga dato na inisambag o dunia na tinamiyak kadagadagal ang mga tao miniswaswar ang mga dato. Nandun na imiyaswati mo Isa alayhi salam. Sa iyang kutwa paman na kiyang pangarumar ang mga dato sa kaya dunia. Latimu dunia amru pasaruk sabay atiya na inawa na kuya ayam mana na miyo maaja lagi ang kutwa tao miyo makapatay lagi ang kutwa paman na dito amini suwa-suwa sa dunia biya kalipatan niya lagi ang kutwa kang pagagama nanto na imiyaswa biya natan niyang buwagyan kaya dunia nakuantar mana na cuma mga pagariakan sa agama Islam. Kuantar mana na luwa na giyang kaya dunia na apiya pa na minsan gibuan na mga dawa miniswa-swa sa kaya dunia ugayin na kumasiram mga kapatayan minatan sila na giyang kaya dunia. Nagugiyang kaya dunia na adun na mas apikibang kita yung Allah subhanahu wa ta'ala. Ay katulating mga ulama akap kulipata yang kutwa mga tao nagyang kutwa kalakilan iblis kayo sa syaitan na madagala paman na ukita ko kanya nagyang kutwa tao madagala kumpitan iblis sa gyang kutwa paman na ayat na kabayan nagyang kutwa tao na kuwas kanyang sikap naman yan Islam na sa iblis na sugipupan takong tanong na ayakat ng Allah subhanahu wa ta'ala yun ang alung mubin matanga sa kanong mga manusia mga urip na mga tinuwag na buwag ka ng Adam na sa iblis na mapayag rin ay niwatig Allah subhanahu wa ta'ala